Yan ang Empire State. Ngayong July 4th, 2025. Yan o. Yan ang Empire State. Ganito ngayon sa New York. July 4. Yan ang Empire State. Oh. Dito naman. Yan ang buwan, no? 6th Avenue. Ganito ngayon. Mayroon din mga nagsushow, ah. Ito ang Korean town sa Manhattan. Maraming Korean and Japanese food dito. Ito, saging. Ang ganda. Ito, gusto mo kumain ng halal. Masarap din yung ano nila. Yung rice saka yung chicken. Kakain kami. Gonna eat. Ito ang Korean town sa New York. That's Jongyok. Ayan. Hindi maraming ano ngayon eh. Dahil Korean barbecue ito. Ganito pag July 4th sa Manhattan. Hindi maraming tao. Kasi saan tayo? Ano? Ito K-Town, Poca. Daming mga ano dito eh. Lasing-lasing na eh. No. Saan kayo pupunta itong mga to? Ayan o, tingnan nyo. Sarap dito kumain dahil maraming kainan, no? Dinada
Yung tawag ko ito.